ilang linggo o buwan siya nagparaabo si po na hindi gumagaling? Kaluido. Mga parangan eh. Mga magsi 6 months nga. O, 6 months. Pero, Ang sinasabi ko sa mo, 6 months na ang abo sipon hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. nag-try Nung ako. pumunta ka sa akin, Amazing ang Juice. trinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mong may kagalingan yung apo mo. Naubos so sarong box. Sarong box? Mega Mira- Amazing Juice. Amazing Juice, Sarong arugani doc. sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari doon sa anak mo? siya. Naka-recover na. Niya. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang abo mo niya. Wala nang abo talaga. So, praise God. Pagpasalamat tayo sa dakilang Panginoon Hesus Kristo. Nakontinue mag-irarayo ka na Amazing Juice. Siyempre, kasi doon gumaling ang apo mo, natulungan ang apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So yan tabi, ano masabi mo sa ating mga product mo, Amazing for Amazing Diyos? Ako na, napasalamat ko sa imo do sa pa may way man na nagtaw di isa ko yung tao na naturuan ako na dili narahay so ako so makuapo. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak, at marami ka na rin na mga ni-refer dito, ni-recommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? So lahat po sila natulungan ng ating produkto. So ano masasabi mo sa ating mga nakikinig, nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalo-lalo may mga karamdaman. Turo ko di sa inyo na maray na bulong, maray ta para sa kuya na matiyan ko man ang karangayan talaga na experience ko man ang pagmati ko kang so ikaw umiinom ka na rin. Opo, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni Ago. Ikaw anong health concern mo? May ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, So, gumaling ka rin. palpitation. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin, hindi ka na ako. nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito, at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, Madam. Congratulations. Tapos, nag-recommended sa Kodig Dio si, Manay Silya, so kataning may Cecilia de Belen. So congratulations din, Manay Celia de Belen, yan dahil sa iya. dahil sa imo, naging instrumento ka ni Lord para matulungan itong ating kababayan na gumaling siya, gumaling asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat, magandang umaga, God bless. Umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam, at siya po ay uminom ng Amazing for during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa.
last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas ay totally stroke na talaga siya. Talagang hindi na Hindi na makalakad. siya makalakad. Nakahiga na lang sa tama. Siya. Tapos nung nangyari, ay may reseta sa kanyang pitong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. tumatalab. Sabi niya, ay alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako Hindi niya kaya. Hindi wala na talaga ako Pag-asa. nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, Miss Olimpo, na yung anak niya, na yung anak na niya natulungan daw, natin na kasi nagkaroon kung may ng leukemia, cancer. Opo. yung anak Oo, niyang na dalagita, nagkikemo po, nagkikemo. na. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, ano ba, doon pa sa may DCGB. Opo. So, hinanap ko ang makalipat dito sa Albay. Tapos may tapat na. Bangko So, Sentral. Bangko Sentral. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa ako ng budget, nasa Rudyata siya. Hmm. So, uminom siya ng Mega 1 noon. Naubos Kasi, na, naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Oo, madali lang. Makaskas yun. Makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-use natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya kung nakatayo ka na, bumaling ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, tayo ko na lang yung para i-use yung patno. kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joey, pwede ba ang wheelchair to, ibenta ko sa iyo, at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, noong pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling. Praise God. Sa ngayon, naging motor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. Kaso, syempre, matanda na siya ngayon. No. Yung ugali na naman. Okay. Ay, hayaan mo na Gagaputin yan. natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako. Okay. Sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax, kasawan. relax siya. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. Opo. At ito mga produkto natin nakakatulong. Opo. So ano po masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1 at saka lahat ng produkto, subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very, very may ako nga ito, o tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey Bitito sa tapat ng Central Bank. At mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Doc. So, thank you so much, madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. Maraming salamat. At ginagamit lang po ang ating amazing products, mga amazing po na yan. So salamat. Hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling. Tuloy-tuloy magkapagkamo magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay lalo tayong lumawi ang. Okay, magandang hapon mga minamahal kong
amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo Opo. na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing 4, ngayon po yung creatinine is only 137. Opo. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yon? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. Opo. So ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo, para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung Amazing 4 na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Opo. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong pati digdi, pati yung tuhod, saka paa. Ngayon, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. So, hindi pala makalakad, Opo, pinubuhat. dahil makabangon po. Hindi makabangon, siya. grabe. Opo. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Dinala Sa isang po ospital. sa Tanchuling. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito mo ng Opo. hospital. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, ihana may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-refer kita. Sa UST po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, Ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Dinala ninyo Dinalami po. kay Tapos, doktora. opo, mabait man po siya. Niya. Tapos, Tapos po, pagdai po, kasi dakulunan po ang pasyente doon, dyan, refer dyan po, dinala sa Tancholing. Tancholing. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang di umuwi na po ako. naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong na po. Tapos, ang sabi niya, abok ko na ngayon para tibulong ta. Maputlaon na po siya. Tsaka, nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo. Sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila. Apat sila magkakapatid. Puro araw ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So, radyo. napakinggan po niya sa radyo. Oo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Sabi niya, try natin. Sabi ko, sige, ano ko siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Hanapin natin ito para, yun ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, pag-check man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di,
hinanap nga namin ka. Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, Hmm. aba, nakatayo na po. Nakaupo, nakakatayo na. Nakaupo na kagad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, na. nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month ba binili mo o 15 days? 23 days. 23 days lang. Oo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, Opo. nakatayo na. Opo, Pero yun po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Kunti lang nga. So, pera. Pero, kunti lang ba na? 5,000. Opo. Opo. Sige po. Oo. Nung ay, salamat na nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay, pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Oh. Oo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, Medyo maayos maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat niya po sa Diyos. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami kay Perang Aldaw. So naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami dito, sa ngayon talaga tumutulong na siya, nagtatabo, ako nagbubuhat. Baka da mabinat. Yeah. Ako, ayan, magaling na po siya. So okay na po. So Opo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po yung phenomenal po yan. Oh. Opo. Tapos, 137.7 na lang po. mm. Dati po ito 700 plus ang creatinine. Mm-mm. So talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. Iyo po, So ito iyon po na ang lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon, Okay, iyon so naman sa siguro nadapo yan. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, Okay. thank you, Lord. So, Thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. po. Opo. At ano po masasabi ninyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo. So lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito sina madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig Wala sabihin, na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman Opo. magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Okay. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine ngayon, 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. So happy na kayong dalawa. Thank you. Di ba? So pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Baliktad kayo, di ba? So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay. But sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos, po, totoo positibo po ang kaisipan natin, at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo.
Opo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga. Opo. Ibig sabihin tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at saka Opo. isang kamay ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Mm. Baka sakali pa niya ako, makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Mm. Ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Yun ang paliwanag mo ng pagtumawag ng mga kapatid. Kamo with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Betito, pinainom na mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo almost normal na kamo. Iyo po. Oo, baka pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si tatay. Naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless. Continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ. At ito po, wag natin na aalisin. Di bali po, hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga minamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talagang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 010-4482-598 or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Betito ay maraming matulungan. Sapagkat pag natulungan namin kayo, na kayo ay maging healthy at tumabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, Nanay. Thank you. Magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak. Kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon at saka ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aking ko po si Michael Milay, 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinungansa na po, so pagbaksina sa iyang second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yung ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, daiman pwede kami mag-admit sa BRTTH sa bawal, daiman sa kadaiman na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung na po tupag ito, ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, sa lukang pitong aldaw, ning antibiotic sa kamay mga reseta pang mga bulong ng mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasuprayatin na niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Anong taon na suprayatin na niya? Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko doon so result. Langkawan ngayon ang creatinine ngayon niya. Sa
Sa 24 ngaya, ibalik mo, June 24. Kung ano ngaya ang karamong kang urologist kayo, na dialysis ngaya iyan, dahil ka na ngaya magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, saro man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, abo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngaya ang lawas ko, ang nga ako maniwango na. Second opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. I-try ko, nagdigya ako sa clinic, Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano na, pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang gawin sa creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis, muna, subukan mo tangay ining missing 4. Di yung inot andara ko sa nangani 1K. Kaya akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc Ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako rin sa half month, 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro. Nagtatawad na nga niya, abot na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na anit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so tinay niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Megawa Amazing 4, twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. Opo. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin maipapaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Umapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahil na. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. So aki ko, may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparakulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So duman na Sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mong ito? Yun namang gout ang masol. Ang tansabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kan bitis niya. Kada siya masyado na nagkatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Makakulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa ruman na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong tabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine. At in just 18 days po, nag-normal yung pong creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak.
So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito when aprobado ng FDA at samut-sari na ang natulungan ito. Maraming salamat, Nanay. Opo. And hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalad tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega 1, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung nagkakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na-COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabihan niya ko kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco,
Ano po ang nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yun sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, wala, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, walay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dalalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na magmamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan mangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey, na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview, kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance, after na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano ba yung nagtaka ka at sa taas nito? Parang sabi mo, hindi ka na napapagod. Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang. Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong Amazing 4 niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong Amazing 4 natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance,
nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, in even dito sa Pilipinas, in even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo, ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung yun, nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo talagang maganda na, yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa atin lang, sa atin lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anihin pa natin itong lahat na nasa nakaan natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number one na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana wag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay ko 120 or more, kaya-kaya natin. So, matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, lahat ng matagal mga tao ka kung doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga secret ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing 4. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. If you invest to your health, because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing 4 na galing sa Amerika. Ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Moriel Marmol, taga Purok 5C, San Roque, Daraga, Albay. Noong una pong akong may karamdaman na gallstone, pumunta po ako dito kay Doc Joey Bitito para po uminom ng mga product po ni Doc Joey. And then, after that po naman, nung anak ko naman po ang ma-find out na last year, March 23, na-find out po na sobrang doble yung sa SGPT niya. Kaya po, pumunta ulit ako dito para din po painumin yung anak ko ng Amazing 4 po na product ulit ni Doc Joey. So ngayon po, nag-follow up po ulit kami ng blood chem ng anak ko. Salamat po. Thank you po sa ipapagad po. Dahil ngayon na March 23, ika-1 year po na ng anak ko. Back to normal na po yung GPT ng anak ko. Kaya salamatan po. Pero kahit na ganun din po, kahit paunti-unti po, depende po sa pera, di ko titigil po na paistapin mag-inom yung anak ko ng food supplement na Amazing 4 po. Advice ko po sa lahat dyan, na mayroon pong mga, siyempre po, tao baga tayo may nararamdaman, huwag na po kayong magdalawang isip na pumunta dito. Punta na po kayo dito, katulad ko din, isang nanay na, ayan, ang nanay po, baga kahit anong mangyari, basta ang anak super, ang
super po baga ang suporta ng mga nanay. Lalo na po, kami na lang mag-ina kasi wala na yung papa ng anak ko. Magandang hapon sa iyo, madam. Magandang hapon po, Dok. Okay, pwede po bang paki-introduce ang inyong pangalan? Ako po si Mrs. Rina Lorilla po. Nagkawayan Manito Albay. Okay, umiinom si nanay mo. Opo, uminom po dati siya ng Amazing Trio. Amazing Trio. Tapos, lumagas po siya. Nag-ano yung BP niya. Normal. Normal. Dati, ilan ang BP niya bago siya uminom? 200. Nag 200. So, parang hindi na siya makalakad. Talagang hirap na hirap. Mahirap siya maglumakad. Pero pag nakainom siya nito, Opo, lumakas siya. malakas na malakas. Opo. Kaya talagang pinagsisikapan ninyo uminom ng Amazing Trio o ng Pigawan, depende sa budget. Depende po Dok sa budget. Kasi Okay. Talagang hinahanap-hanap ni nanay ang ating mga Opo. produkto. pag ano nawalan siya nito, inuutosan ako dito, magbumili. Kaya- Kahit unti-unti lang. Yung Proven kaya interested namin. talaga. Opo, Dok. Lumakas Oo. siya. Tagal na baga siya umiinom dati. Ngayon, talagang malakas siya. Kuminis pa yung kutis niya. Kuminis pa. Opo. Talagang Kasi talagang ano na siya. very powerful. Opo, Dok. Oo, ang ilang taon na si nanay ngayon? 3 years old na. Oh, malapit na pag na-aproba niyong bagong senior citizen Sana law, na po, 85. Dok. Opo, Dok. 85 baga may 25,000 na. Opo, 90, sabi 95, na po. 80, 85, 90, 95, 25,000 each. Opo, Dok. Sana. Then pag umabot ng 101, 1 million. O maging milyonarya yan si nanay. Pag ano yun, Kaya wag bibili ko mo- na lahat yung ano to mo. Huwag mong titigilan. So ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Asin Diyos, marahay na pagkabang hapon sa gabot sa nagdadangog sa DCGB at sa mga nanonood sa ating Facebook Live. So sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito at sa ating Vice President na si Ma'am Ann Bitito Pensena and also sa aking kapartner dito sa opisina, si Miss Arlene Pabelonia. Muli ako po si Miss Angel Garcia, ang mga kasama ninyo ngayong araw sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran o KKK. So yan, kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti at maayos kayong kalagayan at kalusugan ngayong araw. So yan, maulang hapon po sa inyong lahat. Yan, mag-ingat po kayo. Kung lalabas po kayo ng bahay, huwag niyo pong kalimutan magdala ng payong o kaya kapote po. And kung wala naman pong importante kayong gagawin sa labas, huwag na po kayong lumabas ng bahay. Magstay na lang po kayo sa bahay ninyo para safe po tayong lahat. So ayan, sa mga lugar din po na binabaha and kahit sa maikling oras lang po ng pag-ulan, binabaha na po yung ibang lugar dyan. So, ayan, kung maaari po, lumipat na muna kayo or, di ba, pinapa-evacuate naman po sa mas safe na lugar kasi mas importante po ang buhay ng tao. So, ayan, sabi nga po ni Doc Joey, daig pa ng may magandang kalusugan ang may limpak-limpak na kayamanan. So, ayan. So, kung tayo po ay may sakit, wag na po yan palalain at wag na pong kung nalaman nyo na po or narinig nyo na po ang mga produkto ni Doc Joey, wag na po kayong magdalawang isip na itry po o subukan ng aming mga produkto. Ayan, so, pwede po kayong pumunta dito sa aming opisina. Ayan, located po yan sa Purok 1, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, and beside lang po kami sa ng Mabel Fashion. So, ayan. And bukas po kami from Monday to Saturday,
8 o'clock a.m. until 6:30 p.m. And kapag Sunday naman po, so yung kahapon, galing po dyan sina Doc Joey at Miss Arlene sa Dorotea Resort and Spa. So yan, located po ang Dorotea Resort and Spa sa Purok 1, Kahubutan, Bakakay, Albay. So, ayan, open po sila dyan tuwing Sunday, 8 o'clock a.m. to 5:30 p.m. So, ayan, sa mga gusto pong pumunta dyan kapag Sunday or sa mga taga First District po. So, ayan, nandyan po si Doc Joey at Miss Arlene sa Bakakay, Albay. So, ayan. Kung may mga katanungan naman po kayo about sa aming products and about sa inyong mga health concern, pwede po kayong tumawag sa numero ni Doc Joey sa Smart 0910-448-2598. At sa Globe naman po, 0917-853-8933. So, ayan. Kung may Facebook po kayo, pwede nyo pong hanapin si Doc Joey sa Facebook. So, meron po kaming Facebook page. So, doon po lahat naka-upload, lahat po ng client, and yung mga products namin po, and then yung mga ibang testimonies, doon po din naka-upload. So, i-search nyo lang po ang Doc Joey Bitito. So, ayan po. Yung wala pong senior na nakalagay kasi po may gumagaya na po sa ating page. So, meron din po si Doc Joey na personal account na pwede po niyong message or mag-video call. Ang first account niya po is Joey Bibon Bitito and ang second account niya po ay Doc Ching Bermundo Bitito. So, ayan po. So, ngayon po, ipinapaalam ko po sa inyo na marami na po tayong mga stockies. So, ayan, may 5 na po tayong stockies sa iba't ibang lugar. So, ayan, unahin ko po si Ma'am Josie Olager. Ito po ay ating stockies outlet o kaya naman po ito ang tinatawag nating reseller ng ating mga amazing products. So, first is si Ma'am Josie Olager na taga Purok 1, Arso, Lower, Binugsakan, Ginubatan, Albay. So, ayan po sa mga taga-Ginubatan po dyan, pwede na po kayo mag-avail ng ating amazing products kay Ma'am Josie Olager. Ito po ang kanyang numero. So, 0947-5985-333. So, again, 0947-5985-333. And also, dyan po sa Basud, Bakakay, Albay, ang stockies po natin dyan is si Ma'am Annie Gonzalez. So, ito po ang kanyang numero, 0948-159-7709. Again, 0948-159-7709. And also, dyan po sa Sorsogon, Castilla, Sorsogon, hanapin nyo lang po si Engineer Edwin L. Lapuli o kaya naman po si Ma'am Regina Camarseño. So, sila po dyan ang stockies outlet natin sa Castilla, Sorsogon. And also, dyan po sa Pawa, Manito, Albay, meron na din po tayong stockies dyan. Si Ma'am Jumila Dadea, anak po siya ni Tatay Alfredo Dadea na isa po sa mga natulungan ng ating amazing product. So si Tatay Alfredo Dadea, Dr. Dadea po, ay pumunta po siya dito sa aming opisina noon na may iba't ibang sakit tulad ng katarata, yung sa low blood, and so ayan po, after ilang months lang po ng pag-inom ng ating amazing products is gumaling na po si Tatay Alfredo. And ngayon po, nag-decide na po siya na maging stockies outlet natin dyan or ang reseller ng ating produkto sa Manito, Albay. So, ang pinapahawak niya po or pinapamanage niya po is si Ma'am Jumila Dadea. So, ang numero po ni Ma'am Jumila,
Sa mga gusto po sa kanya mag-contact is 0970-560-0789. Again, 0970-560-0789. And also, meron din po kaming stockies na bagong-bago from Rapu-Rapu. So, siya po si Mary Ann Montaliana from Prince RG Trading, and located po siya dyan sa San Basilio Street, Poblacion, Rapu-Rapu, Albay. So, ang kanyang numero po sa mga gustong pumunta kay ma'am is 0915-77-05158. Again, 0915-77-05858 ay 185. So, ayan po ang ating mga stockies dyan sa Ginubatan, Albay, Bakakay, Castilla, Sorsogon, Manito, and Rapu-Rapu. So, ayan, sa mga gusto pa po maging stockies outlet namin or reseller ng aming mga produkto, naghahanap pa rin po kami dyan sa iba't ibang parts ng Albay, tulad dyan sa Daraga, Camalig, Santo Domingo, and Tabaco for only 30,000 pesos po. Pwede ka na mag-start ng iyong negosyo pwede ka na pong mag-reseller ng ating amazing product. So, ayan. So, ayan po, wag po kayong mag-alala kasi once po naging stockies kayo ng aming mga products is hindi po kayo pababayaan ni Doc Joey. So, ayan, nag-create po siya ng mga GC para po ma-monitor niya po lagi yung mga question ng mga patient and yung yung question din po ng ating mga stockies about sa pricing and about sa ating product. So, ayan. Pag-usapan naman natin po ang ating mga products na Amazing 4. So, ayan po, once po na sinabi natin na Amazing Trio, yan po ay ang Mega A, Multi 5, at Miracle C. So, ayan po, sa Mega A po ay binubuo po ng 5 klaseng mga berries. Yan po ay ang acai berry, blueberry, cranberry, elderberry, at pomegranate. So, ayan, ang mga health benefits po ng ating Mega A is good for, meron po itong antioxidant and for detoxification, and mabuti rin po ito sa may mataas na cholesterol, blood sugar, hypertension, and also sa may mga prostate problem tulad ni Tatay Willie Adra from Humapon, Legazpi, Albay. Meron siyang prostate problem, and after 3 months lang ng pag-inom niya ng ating Amazing 4 is gumaling na si Tatay Willie Adra. So, and also ang Mega A po natin is mabisa din po sa may mga cancer kasi po may taglay siya pong antioxidant na good for detoxification. So, ayan. Also, sa may mga sakit sa puso at UTI, pwede po ang ating Mega A. So, ayan naman po si ating Multi 5 na binubuo ng 5 klaseng mushroom. First is the Agaricus glazi, cordyceps, maitake, reishi, and shiitake. So, ang Multi 5 natin po ay mabisa sa pag-boost ng ating immune system and also sa mga nahihirapan pong dumumi, pwede po ang ating Multi 5. And also sa may mga cancer, diabetes, at may mga bukol, so and also sa may mga katarata, mainam po sa inyo si Multi 5. So, ayan. Kay Miracle C naman po tayo. So, ang Miracle C po natin ay may 5 berries na pinagkukunan ng source of vitamin C. So, alam naman po natin na
ating katawan ay hindi nagpo-produce ng vitamin C. So, kailangan po natin itong kumuha sa mga prutas at mga gulay na ating kinakain. So, ayan. Si Miracle C po ay kompletong-kompleto po siya sa vitamin C na pwedeng panglaban sa mga ubo, sipon, at iba pang karamdaman. So, ayan. At ang ating pang-apat na capsule ay ang si Mega 1. So, yan, si Mega 1 po ay ang pinaghalo-halong Mega A, Multi 5 at Miracle C. So, yan, dinagdagan lang po siya ng 7 added herbs na malunggay and yung ampalaya and then yung luyang dilaw, milk thistle, and astragalus, and other herbs. So, ayan po, kahit po, for example, hindi tayo makakain ng, for example, yung ampalaya or malunggay, is nandyan na po siya sa ating Mega 1. So, sulit na sulit po talaga ang pag-take ng ating mga amazing capsule. So, ayan. Sa mga gusto pong pumunta dito sa aming opisina, sa may mga sakit po or health concern, pwede po kayo pumunta dito dahil free health consultation naman po tayo kay Doc Joey. So, located po ang ating opisina sa Purok 1, Barangay 8, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas and beside Mabel Fashion. And also, kapag Sunday naman po, is andyan sina Doc Joey at Miss Arlene sa Dorotea Resort and Spa na located sa Purok 1, Kahugutan, Bakakay, and open po sila dyan from 8 o'clock a.m. until 5:30 p.m. And ayan, palagi nyo pong abangan. Ayan, maraming salamat po sa palaging nakikinig ng aming programa at patuloy nyo pong abangan ang programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran dito sa DCGB from Monday to Saturday except Wednesday 5:30 p.m. to 6:30 p.m. So kapag Sunday naman po 9:30 a.m. to 11 o'clock a.m. So sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and sa ating Vice President na si Ma'am Ann Bitito Pensena, and also sa aking kapartner dito sa aming opisina, kay Miss Arlene Pabelonia. And muli, ako po si Angel Garcia, ang nakasama ninyo ngayong araw sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran o KKK ni Doc Joey. So ayan, lagi po nating tandaan na ang may magandang kalusugan ay daig pa ang may limpak-limpak na kayamanan. So ayan, maraming salamat po. God bless, good health, and keep safe everyone.